Salamin ko pala. Kakabigay ko lang sa'yo. Ito na. Yung honeybee mo. Honeybee. May honeybee nga pala dyan si Kuya Akme. May honeybee pala dyan si Kuya Akme. Sambuti. Gawa ko naman. Ayun po, good morning. Mga parang Jason. At magluluto ako ngayon ng ulam na timon-timon. Lalagyan ko ng kamyas. Tsaka may mga gulay na dyan. Pero gagawa muna ko ng gamot ni Ami sa ubo. Kasi natatakot ako baka pag tinanggal na yung kalang, yung nakakalso, ito may nakakalang pa dyan, may bulak, tas may nakapasok pa dyan sa pinakangtingin niya. Kasi baka tanggalin yan sa 16, hindi pa rin gumaling yung ubo niya, baka sumabog pa yung eardrum niya. Nagagawa ko na oregano, pigain ko lang siya, yung iba pagkukuluan. Pero ito, pipigain ko para yung katas, yung pinakang katas talaga. Para solid. Tapos lalagyan ko siya ng kalamansi, tsaka honeybee. Tubig na mainit. Yan. Dami nito. Yung iba, papakuluan para yan yung pinakang kati niya na. At ito naman yung gulay na ilalakot natin dyan sa timon-timon. Sitaw, talong. Dali naman ito ubusin lahat kasi dami naman itong gulay na ito. Para sunod. Meron pa. May gulay ba naman tayo pagka? Kaya nga. Hindi lang ubos-ubos. Ano nga ito? Pangalan ito? Ito? Mustasa. Mustasa. Dami naman ito. Ito di ko ito kilala. Ano to? Ma? Sa ano yun? Sa napapanood ko yun ng mga Chinese eh. Hindi ko ito kilala eh. Bokchok ba yun? Ay, Bokchok? anong basa? Ganyan? Bonsoy? Hindi ko alam. Kuha ka lang dyan muna kung tagkukunti mo para sa sunod magluto. Hindi, kaya ano mo, nang isa-separate mo. Kaya nga, kukuha ka lang dyan. Lalabas ko lang. May okra. Masarap yun sa gulay. Wait lang. Salamin ko. Kalamansi. Yung ano lang naman kamatis, kunti lang. Wala na susunod, mayroon pa kang lalamitin. Dalawa lang na kalamansi. Ibabalik mo ulit din sa ano. Kalamansi. Ang gulay. Ano yung timon-timon. Gawin ko muna yung gamot ni Ami. Yan, nagugas na ako ng kamay ko. Ito yung oregano. Kahit ilang peraso. Ganyan lang siya. Para lumabas yung pinakang katas. Pigain ng pigain ng pigain. Ito yung mabisa na gamot sa ubo. Ay. Kakatas na. Yan. May honeybee dyan na binili kami.
Akin naman, tubig yung mainit mo. Hindi mo na si Baba. Para gumaling na. Mga tubig mainit mo. Kung dun sana sa Bicol, mas may ano pa dun na pangtanggal ito. Yung kulay violet. Tubig ang mainit sa dulo. Okay na tubig mainit mo. Ito. Ganyan lang, piga lang. Pero malinis ang kamay ko. Ganyan yung katas ng oregano. Ito na muna kita ng kape. Ito na muna kasi wala muna yung kape ko. Ito na muna sa'yo. Ibasa mo. Alin ba? Alin? Yan. Yung salamin ko pala. Kakabigay ko lang sa'yo. Ito na. Yung honeybee mo. Honeybee. May honeybee nga pala dyan si Kuya Akme. May honeybee pala dyan si Kuya Akme. Isang buti. Tatlong piraso lang. Kasi baka masiman si Ami. Gumaling na. Dagdagan ko na. Dagdagan ko na. Yung iba naman papakuluan ko. One last drive. Shout out sa lahat. Kalamansi. Parang mainom niya na to. Habang hindi pa nag-aalmusal. Mas maganda yung hindi pa nag-aalmusal kasi para yung pumasok talaga sa katawan niya. Yung herbal. Mga matanda noon, yung pinakang kape, mga ano eh, yung mga herbal talaga eh, mga dahon-dahon. Lakad bulan tawagin sa amin. Yung mga malalapad ng dahon. Lagyan mo yung honeybee, ma. Honeybee. Okay na. May binili kami kagabi na honeybee, pero meron pala dito si... Yun na lang, para huwag na mabuksan yan. Ha? Lagyan na yun. Dami lang. Ito na ang subukan natin. Hindi yung sabuti nga, may sabuti dyan eh. Buti nga, di ba yun? Ayun o. Iba pa yan. Ayun o.
ito. Kasi. Ba? Talaga. Honey bee. Masugatan ka niya. Honey. Honey bee. Tansyahan lang. Lapot. Para gumaling ng aking alaga. Mamaya check ko to kung legit to na kung legit na honeybee. Madali lang malaman kung legit na honeybee. Tubig, mainit. Kalahati lang para tumalab talaga. Yan. Yan na. Ito na. Titimplan niya ako ng kape. Okay, dun sa'yo. Ano naman na lang, kukuha ko ng tinapay. Kape naman sa akin. Pero ano to, yung kape na hindi siya 3-in-1. May ano to, yung kape puro, saka yung coffee mate. Patikman na kay Ami. Kumusta sa uso? May tikman mo Wag. Sira na tong tripod. Dami nang bibili na mga accessories sa GoPro. Naipon eh. Kutsara sana. Mainit na mainit. Oo. Para maano yung lalamunan mo. Pinausaw. Sige na. Pinausaw mo saan? Hindi. Mapait. Wala sa mga oregano. Hindi naman masabi mapait kasi may honeybee. Sakto lang, masarap. Okay. Ito papakuloan ko mamaya para di na magpipiga-piga. Maglalagay ka na lang sa honeybee. Pero paano? Pwede mo nga itong kainin Piga na lang siguro. Hindi pakuluan na para mabilisan nga. Kahit wala ako, kasi matagal ito kasi alis baga ako. Gagawin mo, init-initin mo lang. Alam nyo to, pwede itong kainin. Kasi ginagawa nga itong fishball Alam mo yung bilog-bilog na fishball, dudurugin mo ito Ang flavor. Ito, flavor oregano. Lalagyan mo ng sibuyas, mga bawang. Kaya ito, gagayatin mo to. Pwede ito, yung mga bilog-bilog na ang tawag paknining. Ito, tingnan mo. Ayan. Diba sa mga ito? May pecha pero herbal. Tignan mo. Siyempre, ano ko? Tikman niyo ha. Tumutulo. Di naman pa. Kasi yung honeybee. Parang ako lang sa pait Dagdagan ko. Baka ma-overdose naman. Pero mag-overdose yan kasi herbal yan. Kaya walang overdose yan. Ano na ako? Huwag mo lang hintayin na bumahaw pa. Oo. Ito naman sa akin kape. Nabungad ka ako. I-ready ko na yung lulutuin na tanghalian. Durugin ko muna itong kamyas.
ikaw ang aking tanging yaman na di lubusan masuwang tanging yaman. Alam yan. Kamyas. Hilingi lang to. Ang kagandahan dito sa Cavite kasi may mga tanim-tanim din dito ng mga mga nahihingi-hingi. Dito lang sa Maynila talaga lahat bili. Dito may mga tanim-tanim, may tanglad, malunggay, ito kamyas. Palabasin ko na yung katas. Sarap naman tilapia nito na picadillo, gata. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago, ikaw ang nanging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay matatanaw. Ikaw buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Kahit buksan pa ang dibdib ko, ay matatagpuan larawan mo. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Ikaw ang hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala namang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Mamaya maglalaban na naman ako. Hapdi sa buhay natin, mayroong isang bukod tangi sa lahat, at iibigin ng tapat. Sa buhay natin, mayroong isang
mahalin, sasambahin. Ngunit sa di sinasadya na pagkakataon, para bang ikaw ay nilalaro ng panahon. May isang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka niya kilala na ako'y malaya pa? Ba't hindi ngayon ang puso ko ay may kapiling na? Ha? Wag. Malay ka. Hindi man yan. Para pa magluto ulit, meron pa. Hindi ka na. Kunti lang naman isa day. Kilala na ako'y nag-iisa. Sinong ibigin? Ikaw sana. At sa di sinasadya pagkakataon. Yung katas, tapon ko na kasi maasim yan. Para bang ikaw nilalaro ng panahon. Mga labi nyo'y naglapa, ang inyong mga mata nagtatanong, nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko ay may kapiling na? Hindi ko lang itong mga sangkap. Ako'y nag-iisa. Sino ang ibigin? Ikaw sana. Hindi mo napapansin sa bawat oras nakasama mo siya. Kapiling ka niya bawat sandali, puno-puno ng ligay at saya. Damdamin na iba at sa di sinasadya na pagkakataon, na para bang ikaw ay nilalaro ng panahon. Bigla iyong nagyakap, mga labi mo'y naglakad, iyong matay nagtatanong, nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko ay may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Hey! Ikaw
sana. At saling nasadya. Hindi pa. Ito masarap na ba? Wait lang. Huwag ka mo Ito muna. na yung ano ko. Nakugasan mo na to? Hugasan ka lang. Ang dami naman ng gulay na. Eh, para busog-busog. Okay. Ito naman yung mga gulay. Wow. Alin ang kamatis? Alin ang... Meron na akong kamatis na ano. Hugasan mo na bago Mustasa, kumain. talong, sitaw. Hindi ko alam to kung ano to. Ganun pangalan yan. Mayroon magpasyamba. Okra. Ayan, sitaw. Na-prepare na. Kape muna ako mga paring Jason. Pandesal. Isa sa akin. Yung mga pure na pang-asin. Hindi ko na ito gagamitin. Ay manhi. Nakasarap. Alright. Lagay ko na itong kamyas. Saka yung mga ano. Sangkap. Para maasin. Luya. Lagyan na rin natin ng asin para lumasa na. Mulo na. Daming kamyas oh. Kung hindi kaya ko na itong gulay. Gulay, sitaw, Eh. Tapos na. At oras na nung paghuhugas. Tapos kayo magkape. tapos na. Tapos yung mga baso. Baka nakaharang ba ako? Hindi. Ano yan? Palambutin ko yung sitaw muna. Tapos ilagay natin yung ating gulay. Hindi na siya Iba. yung isda ah. Ha? Baka makalimutan mo. Oo. May asin na nga yan. May asin yung isda. Yung sitaw, wala. Bumababa na talaga itong ano ko. GoPro. Talong naman natin ilagay. Kung mabilis mga maluto. Alin mo, mabilis malambot. Talong o okra. Hmm? Talong o okra. Okra. Kasi yung okra kahit sausaw mo lang yan. Okay na yan. Mamaya na yung isda pang huli. Pag malambot na ito para di madurog. Malambot yung mga gulay. Gulay pa lang
isda. Dito muna ako. Sa labas mainit. Okra. Lagay ko na yung isda. Timon-timon. Yung isda. Timon-timon. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling magkita, hindi na magkaipuhan. Inibig din kita. Nag-end ka na? Oo. Taste. Taste mo. Papandito lang ako. Dito. Yan, tapos na kayo magluto. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Ayan. Ayan. Bye-bye. Bye-bye.